airport in Karok mga bayo. Ang taon nga Karok nasa airport nga gamay. Commercial. It's okay also commercial. Big it too. And this also the a wide ingi. There's a wide ingi here. Ingi is bakante. Sa Bisaya pa bakante. Ano siya luag na bakante din para sa pag-training wow kinsay gusto mag kuan kinsay gusto mag-army. Indot ang mga bulak, wildflower. Basta summer mga bahay mo mamukad yun ang mga bulak sa kung saan klaseng bulak nga wild ba, wild flowers. Na taligsik na dito, nag-gray na dito, himbundak ng ulan. Ayaw sa taon. When did you observe these roads is not a lot of car? No, there's no why mga daghang car ba mga bay di pareha dito sa Pikas sa gitsit ang mga daghang car. Shout out mga bay. Shout out to all YouTuber in the world. Please subscribe Leticia Yensian YouTube channel. Please mga bay, follow my channel. Even this is only simple little YouTuber, but maybe sundan ninyo mga kagalaan ng akong YouTube channel, mga kagalaan kay pagsugod pataon gamay pataon ni nga balay. Small YouTuber Leticia Yensian. So niya aghapon mi sa road number 12. Number 12 na dalan mga bay. Naagian na nato ang gikan sa Mua sa Ranas na padulong sa Ibo nga rin sa Karok. Karok nga to sa Herning. Sabi sa Herning. Nag-ulan na diri sa tuo sa unahan sa
Ala, tibundak na po. Isugat ng ulan mga bay. Ay hukudagan na madlog sa mga. Madlog sa mga ulan. Ulan makaligo ang wasing-wasing na tong sakyanan. Ang wasingan nino. Herning pa rin. Road to Herning. It's rain. It's raining, Brian. Raining na. Wala. Nagko. Talik-tik mo rin Philippines. Ulan na diri mga bay. Karok. Dagkong taligsik. Mara po to. Nagdalan lang di ay. Ni ulan sting init. Come and go. Come and go ang ulan. Pero na yan, kusog ginaya. Sugat ng ulan mga bay. Sugat ng ulan. Kusog kayo na eh. Kusog tagik-tik. Grabe. Sandalan. Terrible. Wow. Rain. Ulan yun. Munay ulan pa noong.
ang ulan nyo eh. Kusog. Garang ulan na, hinahinay lang. So. Wow. It's stop na. Sa ngingong mga bay, pag nagdalan lang ulan, putok-putok ba? Mature ning ulan na, di pre sa Pilipinas nga, pusagak, pila ka oras. Pero din niyo, dalan lang. Tapos magdasamag, ulan naman. Karoon ni undang na. Mura to. Spinin ni. Ay, minggu saga ang ulan. Asam tani motor. Padayon lang yan. Icast going. Icast doon. So Icast 1 hour and 29. Salamat sa mga pagsubaybay sa ko ang mga sa akong mga videos mga bay. Ayaw kalimot pag subscribe mga bay sa Litingin Sins channel. YouTube channel, small YouTuber. Please subscribe, like, and share. O i-bill all ang bitaw na i-bill niya sa subscribe, sunod subscribe mga bay. Bagtingan ng bill o niya, magbagting ang i-press ng bill o niya na ay all. Press sa pod ang all. So na siya, daghang salamat sa mga so ni atas sa highway na.